Lesson number 2 natin, it's all about yung program development. So, ano yung objectives nyo? Ano po yung matututunan nyo dito sa session na to? At the end of the lesson, student will be able to distinguish the process of program development, identify and then differentiate types of testing. So later, i-discuss ko yung mga different types of testing na na-encounter ninyo habang gumagamit po ng computer. Or sometimes na-encounter nyo, ay, yun na pala yung testing or yun na pala yung debugging or whatsoever. So, punta tayo dito or proceed tayo dun sa second slide. Okay, program development process. The process of developing a program in C++ may not be visible if you have never written a computer program before. So, however, it is very similar to various situations in life in which at the start, it is just not clear how you are going to attain your objective. So generally, you start with a rough idea of what you want to attain, but you need to interpret this into an additional exact specification of what you want. So once you have reached this more precise specification, you can work out the series of steps to direct your final objective. So it is like the idea of building a house. So you need to know what kind of place you want, how large it's going to be, what type of material, and where you want to make it. So this kind of detailed planning is necessary when you want to compose or write a program. So sige, ang haba nung mga binabasa ni ma'am, pero ano ba talaga tong binabasa ko na to? Kumbaga, ito lang yung gagawin mo as a computer programmer kung paano ka mag-create ng isang program. Alam niyo kahit hindi nyo to i-follow, itong program development process, ito at ito pa rin yung nangyayari sa'yo kahit hindi mo siya na pinapansin or hindi mo siya iniintindi, pero ang unang ginagawa mo talaga is one, understanding the problem. And then second is yung develop the solution. Number 3 is implementation. Number 4, testing and debugging. Number 5, program documentation. And number 6 is yung maintenance. Sige po. Punta muna ako dito sa number 1. Yung number 1 natin is understanding the problem. Sabi dito sa paragraph, in this space, it is a problem definition. We define the problem statement and we decide the boundaries of the problem. So in this stage, we need to understand the problem statement, our requirement, and the output of the problem solution. So these are characterized as the first stage of the program development cycle. Sige, na-encounter nyo na po bang malate ng uwi sa bahay ninyo? Sabi ko nga kanina, alam ni mommy mo or alam ng nanay mo na 7 or 5 p.m. nasa bahay ka na. So, 4 o'clock kasi uwian mo na sa uwian mo na sa school. So, ang nangyari, nakauwi ka ng 7 p.m. So, ibig sabihin, alam mo na syempre yung attitude ng nanay mo or ng mommy mo, panigurado, magagalit na sa iyo to dahil late ang uwi mo or na late ka ng uwi. So, eto na. Naintindihan mo na yung problem. Yung scenario, late ka ng uwi. Yung scenario, magagalit yung nanay mo or magagalit yung tatay mo. Inintindi mo na yung problema. For example, pagdating po siguro sa math, madalas sa math ako, kahit ako sa math, napakahina ako po. Okay? So, for example, sa math problem. Sa math problem, usually, etong binibigyan tayo ng math teacher natin, kunyari ay, find or get, siguro, burahin ko lang to palitan natin siya. Ayan. Sige. Find the sum of two numbers. Okay. So, ito na ngayon yung problem. Na-identify mo na yung problem or na-understand mo na yung problem kasi ang una mong ginawa, nabasa mo tong problem na to sa math. Okay? So, dahil nabasa mo yung problem sa math, yan yung scenario mo guys So, ang naging naintindihan mo, kailangan mong kunin yung sum nung dalawang number. Kaya lang, may problema. Yung two numbers, hindi given. Tama ba yun? Okay po ba?
So, ang Opo, mangyayari opo. sa atin, sa Opo. number 1, balik po ako dito. Sabi dito, understanding the problem. So, it is a problem, blah, blah, blah. And then, we need to understand the problem statement. So, kanina nagbigay ako, find the sum of two numbers. So, naintindihan mo na yung problem statement. So, our requirement, ano yung magiging requirement mo? Possible, ito na yung magiging, ano yung possible solution mo, okay? And the output of the problem solution. So, pwedeng gawin natin by understanding the problem. Pwede natin gamitin yung tinatawag na input, process, and then yung output. Ma'am, bakit may understanding the problem? IPO, biglang may IPO na ginagamit. Well, actually, pag-identify mo ng problem, hindi po ba tinitingnan mo na yung magiging result? Sabi ko nga sa inyo kanina, nung na-late ka ng uwi sa loob, sa bahay ninyo, na habang nasa loob ka ng jeep, iniisip mo na pwede mong sabihin sa mami mo, pwede mong, may hinihintay lang po namin yung kaklase namin blah, blah, blah. Inisip mo na kung magiging effective yun. So, possible, iniisip mo na ano yung pwedeng maging output mo or yung magiging outcome nung magiging output mo. So, yung process na yon iniisip mo na habang nasa jeep ka or habang sinasabi mo sa nanay mo, ininput mo yung mga words na inisip mo or pinlan mo habang in-understand mo yung problem. So, find the sum of two numbers. So, ang nangyari dito, ma'am, paano natin kukunin yung IPO dito sa klase ng problem na to? So, ang mangyayari dito sa input natin, syempre, identify natin or bigyan natin ng value, give value dun sa first and second number. And then, yung magiging process natin, kung nagbigay tayo ng value dun sa first, which is naging 5, and then dun sa second, ginamit natin ay 4. So, obviously, ginamit ko is positive, kung familiar naman kayo sa mathematical operator. And then, napansin ko dito sa problem na to, getting the sum, that's why positive, and then equal na natin. So, ang naging output is possible, magiging 9 siya. So, ito, magiging idea ko pa lang, or ito pa lang yung plano ko. Para or dun sa pag-identify ko doon sa problem. Okay. So, tingnan natin ulit Sabi dito, understand the problem statement, naintindihan natin our requirement and the output or possible output of the problem solution. Kaya nag-input, process, and output ako para makita ko, posible kayang ma-solve ito sa ganitong klase ng solution. So, yun ang tinry ko. Kaya po gumamit ako ng IPO. Okay. So, these are characterized in this first stage of the program development cycle. So, proceed tayo dito sa develop the solution. Ayan. So, nakita na sa slide, kung may IPO na ako sa understanding the problem, pwede na natin try kung okay ba tong IPO natin. So, develop the solution. In phase 2, we can implement the problem analysis here. We determine the needs like variables, functions, and then etc. to solve the problem. Oops, ma'am, what is variable? What is function? So, kung familiar, sino magagaling sa math? Ako, hindi ako magaling sa math. Sino magagaling sa math dito? Taas ang kamay. Okay. What do you mean, ma'am, by variable? Sige. Pag sinabi nating variable, in terms of math, in terms of math, gumagamit po tayo ng variable, kunyari ay x or y, or madalas ginagamit ni teacher, Z, or sometimes A. Yan po yung mga letters na ginagamit sa loob ng math. Ito po, tinatawag na variable. Basta letters, yan. Ginagamit yan ng variable. Tapos, bakit sila tinawag na variable? Kasi sila yung mag-hold doon sa value. Hold ng value or hold the value. Yan. So, for example, yung x mo, x na nga ma'am ba't mo ba inaano yung x na? So, pass na nga yun, di ba? So, hindi. So, for example, x to, equal natin siya sa 15. So, automatic, yung 15 natin, pag ginamit na natin yung x, may value na yan na x. So, for example, ay y equals, So, y, for example, plus
x, so equal natin siya sa 15. Ma'am, bakit 15? Kasi yung y hindi naman nasabi kung ano yung value. So possible 0 to. Plus 15, kaya po siya 15. Okay, kapag po sa programming, kapag ginamit... Okay, whoops, sorry. Okay, kapag po in terms of programming, lagay natin dito. So, programming naman, ang variable, ginagamit siya para sa tinatawag na data type. So, ma'am, ano ba yung data type? Actually, ang data type may tatlong klase. Ito po yung tinatawag na integer or number, or sinatawag na letters or character, or tinatawag natin mga special character. Bakit ma'am may ganitong klase ng mga data type? Hindi po ba, eto tanungin ko sa inyo ha, hindi po ba eto lang po yung mga ini-input nyo using yung keyboard mo or possible kiniklik mo dun sa mouse? Ano-ano ba yung mga nilalagay nyo using your keyboard? Hindi po ba number, character, and then special character? Ma'am, ano ba yung special character? Yan po yung mga percentage, yung negative, less than, and then blah blah blah. Ano ma'am yung character? Yan po yung capital A, small letter A, hanggang letter Z, blah blah blah. So ma'am, ano naman yung number? Yan yung 9, 5, 4, 7.1, yan yung mga yon. So yun po yung mga tinatawag na different data type. So ngayong mga data type na yan, hindi po kayang lahat po yan ay kukunin mo or gagamitin mo. Gagawin mo, i-hold dapat yan ng variable. Okay na? Alright. So, balik po ako dito sa ating develop the solution. So, okay na. What about yung function? I-discuss ko yung function mas mabuti sa susunod, pero bigyan ko kayo ng example. Ang function ay ginagamit sa mga programming languages. For example, main, open, close parentheses. Yung main, open, close parentheses na yon ginagamit para yung different reserved words inside your compiler, magamit siya or pwedeng i-declare without any or without using any code. Okay? So, para maiwasan mo pa yung mas mahabang code na yon. Kaya magdi-declare ka ng isang reserved word or gagamitin mo tong functions na to para makuha mo or magamit mo yung reserved word. So, that is what you mean by function or what you define. Or sometimes, sinasabi nga rin nila to na reserved words na to, functions na to. Okay? So, to solve the problem. So, punta na tayo sa second paragraph. It is the same as a program. You will need to specify what the computer program does by separating it into a set of well-defined and manageable chunks that are reasonably self-contained. You will also need to detail how these chunks connect. So, how well and the information each piece will need when it executes. So, ganito po yung develop the solution. Ang develop the solution, identify mo, kung napansin mo na yung problem ko kanina ay find the sum of two numbers. So, nagkaroon ako ng IPO na yon para makita ko yung pag-implement ko ng process na yon para mas naintindihan ko kailangan i-design ko yung itsura ng magiging possible answer ko. Ma'am, ano ba yung ibig niyo masabihin? Sige, para mas detailed, gagamit ako ng sinasabing structure charts, pseudocode, and then flowchart. So, ano ba yung ibig sabihin muna ng structure chart? Ang structure chart po, also known as hierarchy chart, sabi dito, displays the connection among several modules, so it names originate from its general use in viewing the organization or structure. So, simple lang, ang hierarchy chart, kung familiar kayo sa mga organizational chart, ganun lang yung itsura ng hierarchy, ng structure chart. So, for example, sa hierarchy, using an organizational chart sa isang company, meron kang president. Yan. Tapos, sa president, of course, may mga tinatawag na vice presidents. May mga iba-iba yan na hindi naman automatic isa lang yung vice president. Pwedeng dito, may president, may secretary yung president, or dito sa isa or sa ilalim na to, pwedeng magkaroon ng executive vice president. So, ibig sabihin ng executive vice president, siya yung pinakamataas
sumunod doon sa president. So, ibig sabihin, president, executive vice president ng iba't ibang department. So, yun po yung nangyayari. So, lahat po yan, ng itsura na yan, example po yun ng hierarchy chart. Pero, pagdating po siya sa programming, okay, pagdating naman sa computer programming, kung meron kang hierarchy chart, ang kunyari ay MS Office or MS Word. Kung meron kang MS Office, so under ng MS Office na to, pwede magkaroon ng may Word, may Outlook, may publisher, and so on and so forth. Using a Word, pag inopen mo yan, pwede kang magkaroon ng open file, new file, or information. Pag nagkaroon ka ng open file, may makikita ka na yung document mo or pwede mong ma-edit whatever, yan yung mga nangyayari. Tapos sa pag-new, may blank document ka. Tapos kapag information about doon sa Word. So yan po yung example ng structure chart na kailangan mong isipin kapag ikaw ay nagda-develop ng isang computer program. What about yung tinatawag nating algorithm or yung tinatawag na pseudocode kanina? Actually, yung pseudocode, mas maganda lang siyang, mas magandang gamitin unlike algorithm. Kasi ang pseudocode po kasi, kumbaga, informal language that helps the programmers to develop the algorithm. Mas napapadaling mag-develop ng isang algorithm kung ilalagay mo muna siya sa pseudocode. And then, using a pseudocode, in algorithm, i-declare mo doon or mas specific yung nakalagay doon sa algorithm unlike doon sa pseudocode. Ma'am, what do you mean? Diba? Mamaya, example natin siya. So, ano ba yung algorithm? Sabi dito, it is an organized logical sequence of the movements or the approach towards a particular problem. A computer programmer implements an algorithm to solve a problem. So, algorithms are expressed using usual vocal but somewhat technical annotation. So, what about pseudocode? Pseudocode, it is merely an implementation of an algorithm in the form of annotation in informative text written in plain English. So there is no syntax like any of the programming languages and therefore cannot be compiled or interpreted by the computer. Balik ako dito. May structure chart, pwede kayong gumamit ng pseudocode or algorithm, and then susunod yung flowchart. So nasaan yung flowchart? Andito. So flowchart is a graphical representation of an algorithm. Computer programmers frequently use it as a program planning tool to solve a specific problem. So it uses different symbols that are connected between them to designate the flow of information and processing. The process of an illustrate flowchart for an algorithm is known as flowcharting. Ginagamit po yung flowchart pag po nalaman nyo na yung nakasulat sa pseudocode or algorithm na ginamit mo. Pag nakatapos ka na dito sa algorithm or pseudocode na ginamit mo, tsaka mo palang makikita kung anong klase ng mga symbols yung pwede mong gamitin kapag nag-flowchart ka na. So, balik ako dun sa problem. Okay, yung problem natin kanina ay find the sum of two numbers. So, dun sa find the sum of two numbers, nagkaroon na tayo ng input, process, and then output. Using develop the solution, nasa number 2 na ako pwede akong gumamit ng algorithm, pwede akong gumamit ng flowchart, or gumamit ako ng hierarchy chart, ng structure chart. Ngayon, try kong gumamit ng algo. Oops. Try natin gumamit po ng algo, ng pseudocode, and then ng flowchart. Okay, actually, pasok na to dito sa implementation ko Tingnan ko lang. Implementation, yan. Kasi after ko malaman kung ano yung gagamitin ko, algorithm o pseudocode or flowchart, titingnan natin dito sa implementation kung pasok ba yung ginamit natin or ginawa natin sa algorithm and then flowchart. So, balik ako dito. So, sa algo natin, sabi ko kanina, balik ako sa find the sum of two numbers.
Okay? Lagyan natin doon ng harang para alam natin kung ano yan. Okay. Gamitin natin muna si algo. Si algo is a step-by-step process na naka-write in sentences. Kumbaga, kung familiar kayo sa mga recipe ng mga cooking book, or tama ba ako? Recipe ng cookbook or cooking book, o whatever man yun. So, yun yung algorithm. Tatry natin siya. So, kung find the sum of two numbers, ang step number 1 ko, step number 1, identify the variables to be used. Yan. Yan yung step number 1 ko sa algo. Step number 2, the variable, let variable A for my first number and let the variable B for my second number. Yan. Okay? So, number 3, get the sum of two numbers. So, dito sa let variable A for my first number, B my second number, may kulang ako. Gagamitin ko yung isa, si sum, para po dun sa variable nung sum ko. Okay? So, dito sa number 3, get the sum of two numbers by sum equals to A plus B. And then, my step number 4 will be the output of sum. Okay? So, ito yung algo ko. Alright? So, find the sum of two numbers. How about in pseudocode? In pseudocode, my step number 1 is to start the problem. And then, yung step number 2, gamitin ko yung A ko equals to 0, and then B ko equals to 0, and then my sum is equals to 0. Ma'am, why 0? 0, 0. Kasi wala naman given na value. Okay? So, kung walang given na value yan, dito pala may kulang tayo. Kung mapapansin nyo, ano kaya kulang natin dito sa step 1, 2, 3, and 4? Okay, thank you so much. So, dito sa step number 1, 2 natin, mangyayari ay magkakaroon tayo ng, very good dito po si step number 4 na to and step number 5. Ang step number 3 natin, lagay ko dito sa taas, magiging step number 3 natin, input value. Input value for A and B. Ma'am, why nag-input ng value? Kasi na-identify natin na hindi naman nagbigay ng value dito sa problem. Kaya dun sa number 1 natin kanina, kung napansin nyo sa understanding the problem natin, na-identify na natin to na walang value yung two numbers. Okay? So, dito sa number 3 natin, mangyayari sa atin, kung titingnan natin dito sa number 3, input daw natin. Lagyan natin si A ng 5, lagyan natin si B ng 4, and then si sum, automatic 0 pa din siya. Dahil dito sa step number 4 natin, kung mapapansin nyo, get the sum, nangyari ay sum equals to A plus B. Okay? And then step number 5 is my sum equals to 9 na siya. Yan po yung difference ng itsura ng algo at sa pseudocode. Kung mapapansin nyo, ginawa ko sa pseudo, automatic na dinirect ko na yung variable, dinirect ko na yung value. Unlike po dito sa algorithm, you have to be detailed kapag gumamit ka ng algorithm. Opo, sa next po na discussion natin sa lesson number 3, mas focus po natin paano mag-declare ng variable. So, kanina nag-introduction na ako kung ano yung variable in math and variable sa computer programming. Now, kung yung question mo dito ay kami ba ang magde-declare ng variable, yes po kayong magde-declare ng variable. Kung ikaw naisip mo na mag-declare ng variable ay instead of A, ginamit mo ay X and then Y, no problem po. Basta na-identify natin dito sa let variable na to na yung X mo is yung first number and yung Y mo para doon sa second number. Okay.
How about using a flowchart? So, using a flowchart, dahil na-identify ko dito, nag-start. So, pwede ako mag-start dito. May start na symbol. So, i-discuss ko yun sa susunod. And then, nakita ko, nag-variable ako dito. Pwede akong gumamit ng hexagon. Pero actually, hindi ko na-direct yung hexagon. Mag-input na ako ng variable. Pero sa susunod, gagamitin natin yung hexagon. Inaano ko lang, shorten ko lang to. Or pwede akong alisin natin to. Pwede na akong mag-process dito eh. Wait lang. Pwede ganito na yung gawin mo dyan. Yan. Maglagay ka dito ng process na A equals, oops, sorry. Pwede kang mag-sum, Pwede kang mag-sum equals to A plus B. So, mapapansin nyo, walang result yon kasi hindi ka nag-input. So, automatic, pwede kang mag-input dito ng A and B. Tapos, pwede kang mag-process dito ng sum equals to A plus B. Tapos, output ni sum and then end the program. Or, pwedeng mawala na to. Or, wala na to yan. Pwede na yan. Yan. Question po. So, ito po yung implementation ko, step number 3. Okay, so that is the implementation.